Magandang gabi po sa inyo uh, mga kapwa ko mga OFW. Uh, saan man panig po kayo ng mundo naroroon ngayon, good evening po sa inyo uli. Ah uh, ito po si Kaagapay Bong. Itong gabi nito, uh, sa aking pagbibigay uh, ng uh, ng uh, video vlog, eh uh, gusto kong pag-usapan yung tungkol po dito sa sunod sunod po na mga request for assistance na natatanggap ng inyong lingkod mula sa ating mga kapwa mga OFW. Na uh, lately mas napapadalas po yung natatanggap ko na humingi ng tulong ng dahil sa homesick. Pasensya na dun sa mga ibang may mga problema pero kailangan din pong tutukan din itong kaso nito kasi lumalala po yung dami po ng mga bilang ng mga humihingi ng tulong dahil sila ay homesick. So, ano niyo po ang katumbas nito ay depression pag hindi na ano yung na address yung kanilang problema. So, ilan po rito ay uh, kasabi na gusto magpakamatay Uh, At ito ngayon na natanggap ko ngayong mga isang oras lang nakaraan, na na, nag-iisip siya kung tumitingin siya simula sa 8th ng kanyang nituluyan na pinagatrabuhan kung tatalon na lang siya para matapos na yung kanyang problema. So, medyo nakaka, ano yung mga ganoong klasing mga panalita. Although sabi natin na pwedeng hindi mangyari. Pero mas mabuti na rin yung ipaalam ko sa inyong lahat doon sa mga nahingi ng tulong at saka iba pa na itong itong sakit po, itong problema ng homesickness ay eh, uh, hindi na po ito uh, biro na although uh, dahil sa sobra talaga na yung base, yung oh, homesick ka lang, wala yan, mungi ka na, ate, yung homesick, ganoon. Hindi po eh, kasi sunod-sunod po nakikita ko yung seriousness ng problema kung tao namang hingi ang tao ng tulong. So, since sila naman po eh, OFW rin, pareho din natin, Uh, binibigyan din po natin ng pansin ito, mga request po nila para sa pagtulong sa kanila mga problema. Pero katulad pa rin dati, nais kong ipaalam sa mga kababayan natin na hindi po agad-agad tayo mga kauwi ng Pilipinas kung sakaling uh, tamaan tayo ng homesick. Kasi marami pong klase ng homesickness eh. Meron pong homesick na hindi kaya ang trabaho, na nababaliw na, nangungulila na. meron naman iba na homesick dahil namatayan. Katulad itong nakaraan na may namatayan ng anak. At ngayon, meron na naman namatay na asawa na nagmamakaawa para sila ay makauwi ng Pilipinas. So, sana panawagan ko sa ating mga kababayan, no? kung na sa mga ibang mga ano, tulungan niyo pag alam niyo na meron kayong nakita na nagpo-post din sa aking wall na siya ay homesick, na halos mabaliw na siya. Pag nakita ninyo, kayo na mismo, advocate them, tulungan niyo sila, kausapin niyo sila, pakalmahin nyo yung kanyang kalooban para in a, in a way, maramdaman nila na merong nagmamahal sa kanila na kapwa nila OFW. Isang bagay po yan para makatulong po kayo. Pag nakita nyo, may nagpost po sa aking wall na sila ay nababalyo, nahihirapan at ang homesick. Sagutin po ninyo yun. Kausapin nyo po sila. Tulungan nyo sila na maipa, maipa, maipatanim sa kanilang isipan yung kahalagahan ng pagmamahal na kahit hindi sila kilala, kahit hindi ka nila kilala, maramdaman nila na meron nagmamalasakit sa kanila. It's one way of helping these people na maalis yung homesickness. Okay? So, yun lang po ang aking nais na ipaabot sa inyo, mga kaagapay. Sa ngayon, itong, uh, itong araw po ito ng Sabado at uh, enjoy nyo po yung weekend. Sana maayos, maging maayos tayong lahat at uh, wag po kayong mag-isip ng kung ano-ano na mga ka-, mga ka distract ng inyong sarili. Tandaan po ninyo, always pray. Pinakamalakas po na paghingi ng tulong yung prayer sa ating Panginoon para mo po mapaglabanan ninyo ang homesick. Dahil siya po ang higit na nakakaalam kung paano tayo makakalaban sa ating mga problema at sa ating naramdaman homesickness. Okay po? Maraming uh, gabi po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Ito po si Kagapay po.